Ano na yung ano? Picture. Yan. Wow! Biya! Meron. Sarap tamis. Ay, hindi. Kainin mo muna yan. Yeah. Shout out. Sapat? Nakita na niya. Set-all na lang yan. Set-all na yan. Selfie. Ito naman yung sa'yo. Live yan. Kaya mo na isa pa. Oh, dali, cellphone mo. Ate, paano nga sa cellphone ni Mama, te? Uy, ba't takpan ka rin mo? Di ka na makakain yan. Uy, ba't takpan ka rin mo? Di ka na makakain yan. Buti nila malambot yung adobo. Adobo niya. Malambot naman. Meron pa dito ah. Ito pa oh. Oh, kala ko ba ayaw mo yan? Ano yung suka? May kalamansi ka na. Hindi suka yan, tuyo yan. Gusto ko nga suka na may tuyo. Ayoko na kalamansi. Pamawa ko nga ba? Sabi. Kaya kumain ka na ba? Kaya mo na? Kakain mamaya. May nakain ko na. Sakit pa na ulo nun. Laseng? Hindi naman ako umiinom. Sobrang nga. Sa'yo oo. Kami sakto lang. Hindi nga. Tama lang. Sakto lang. Walang free. Konti lang. Yeah, huwag masyado marami ba yan? Siya may tuka. Ako? Wala pa na pizza. Doon ako diba? Mamaya ka lang. Sabihin mo. Napera ako ng dalawa. Hindi pa saw-saw ako. Doon nagmamasaan na eh. Bakit ginawa mo? Hindi lang na diba? Naalap ko nga daw ba? Carmen, basta na ako mga picture pag na-send sa'yo. Send to all. Ay, tubig. Asa yung tubig mo ito? Ito. Hindi. Dali na.
Hi, Mel. Kain. Hindi mo nung unahan mo dami. Ako rin pa ako. Ito baso ko. Ay, okay. Tigil na muna. Ang dami mo na nakain. Pangalan na po. Mamaya konti. Mamaya konti. Mamaya duwal ka na naman. Kain, Mel. Sprite. Win. Isang araw sabi sila. Kaya wala akong agad. Ako makakaya muna kasi. Siguro lalamin yung dali. May ginagawa sila dun eh. Parang ipapaalis yung tubig. Bumukal sila doon. Kain! Hindi mo pinapigilan ko na dinala ko yung hotdog. Pero naman dami natin yung spaghetti. Hindi nga. Inom ka ng tubig. Ay, ito tubig mo! Ayan yun. Bata mo, mandi mo nga. Hindi tayo nakain mo. Parang lain mo ito. Kaya nga, naluwag ko naman kanto. Walang yung isa. Peter, let's eat. Tinatreat. Kapatay mo na laptop mo. Malamang, kaya ano ako. Wala na sila. Ano po yung aalo sa akin yun? Baka magaling niya. Hindi. Minister ng corner yung ano, yung serve niya.
kayo doon. Yung pag-ihip mo. Sarap. Di ba mama, nakakaot pa sa mama lang? Meron pa siya. Hindi masyado mainit sige sa akin. Mainit! Mainit? Alam mo kasi. Alam mo. Magaganda pa. Mahanghang yan. Mahanghang. Mukha sa bahay, di ba? Ito na lang, dito na lang. Yan, di makang yan. Eh, meron pang... Ako na tayo. Ako, sige. Dali na lang. Okay lang, okay lang, okay lang. Wait, I cannot read. Just wait, Peter. Where's my phone? Cannot read. Hirapan natin ito eh. Umaya, umaya eh. Ako naman, ganyan outfit mo eh. Sila naman ganyan outfit mo. Hindi naman mag-isapin. Hindi naman marunong ito eh. Ako na nga lang dito. Ano ngayon nakataon na meron ano? Ano na naman ako? Hello, Peter Papaya. I'm Ano from... sila te? Kaso wala siya ball. Ano? Ngayon niya. Ano labanan? May mga jersey na sila. Hello, ate guwapa. Sabi nga nila, no? Let's eat, Peter. You like it, let's eat. Ay, ano bigat? Wala ka mo alak eh. Ay, bilang kita alak ka labas. Ay, may alak ko. Dito ka na kaya? Baka mo pa ako. Sasabihin kita, baka mamang wala. Papatay lang pa. Ate, ikaw dami yung kataya. Wala ka naman iba. Ikaw, inom ka ba? Ibila ako. Napasok eh, huwag ka na. Para namang... Ang nakakatawa ko din ngayon. Mahang yan, mahang yan, mahang yan. Pasubok niya siya, para malaman na kasi. Para masubukan niya. Huwag lang yan, huwag. Huwag lang yan. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ginagawang dessert ng kalamansi. Parang walang nararamdaman. Lemon nga, inamin niya yung araw eh. May isa sa kalamansi.
Pamilya pati ng ano, lalaki. Tawag na eh. Parang charity na yung ata. Ay, magkakasama sa cards ko. Wala nang madaling araw. Hanggang 3 ng ako. Pag kumain niya ay natutulog na yung kapal ko nagigising na. Broken time pa rin siya. Dire-diretso siya kasi. Night shift kasi siya lang sa GY. Grabe. Kung natutulog yun na 3:30 na. Nagigising ng 8. Tapos din siya nakapit. Kapagaw lang tulog niya. Kaya natutulog siya ng 1. Ako talaga magiging sakit mo dito pag yung GY ka. Ayaw niya ng madaling araw. Hindi na normal yung tulog ng pag-umarte. Sabi yung Kauwi pa rin, alas 4. di ba dati ano pa rin, pang gabi? Oo, ang gabi ng alas 3 ng alas 3 naman. Oo, galing nga. 2 taon. Pero pinagpanak Ito pa, hindi pa naubos ah! Pero sige po kayo muna sa kamag-ahat sabi mo, OA! Sabi mo kayo kanina. OA! Sorry ah. Sorry ah! Nasama ako may hotdog mo. Laris! OA! Hindi kita niya, anak Laris. Ayaw mo na to? Nasasa mo? Mamaya na anak, puro ka na masuka. Okay, magduwal na naman tayo sa ano, magkalat na naman tayo. Ulat mo sa ba? Ulat mo ni Alay. Nakatay mo siya kanina. Mama! Diba natong nangkay ng ba? Hindi pwedeng isaw-saw dyan. Ay, bawal yan. Ginawa mo namang ano to, mangga. Saka si papa mo. Oh, mo yan, suka nga yan. Pag gutom ka, parang tahap na ka. Pero yung makakain ka na parang gutom mo din eh. Sarap kasi kumain. Kung ba nakirutin bang kumain? Mag-edit ka! Kumain ka, pakalala ka naman nila matakaw. Ano yung lang yung mati? Kita naman sa katawan eh. Sige na. Wala ka naman itatago. Sige ka mo ko. Ako lang yun. Ay, tayo. Ay, may tinutukan ako sa amin. Hanggang yan. Parang matagal ka nang walang iyak. Dito. May tagrabi ito. Lilipat naman tayo eh. Edgar Sky Go Live. May channel po, pwede po pa-jacket. Lang po, lang po. Okay, sandali lang. Okay. Tayo spaghetti. Check ko yung channel mo. Donski! Donski spaghetti! Okay lang yan! Okay lang yan! Nalala mo pa nga doon siya? Kanina ko ka naman kasi ka naman aura ni ID. Kung ano yung nakakakaka. Wala aura ni ID, di ba? Spaghetti. Jollibee. Dami nanonood ni Daw. Kaya ako pa rin ako. Ay. Ito po. Oo. Dami nanonood inanood. Oo, di ba? Hi, Almira, Alina. Wait.
ano ko yung channel mo. Say hi! Si Bia lang yung bata. Mamaya-maya. Oo, kaya nga naiigit ako. Puro bata. Ulan pa ng ulan mo. Last minute na namin kinansel na swimming. Ayun, nagre-referee. Saan? Last minute na namin kinansel nila amin yung Baka pumunta doon. Ayoko, dito doon. Dito doon, ayayin punta doon. Dito doon, gustong gusto na pumunta doon. Dito na nga maglaro eh. Hawak ka kamo, hawak ka. Thank you, Lord. Bigyan mo na dito. Ito kaya ang laki na nasa isa. Yan, hindi ko uminom. Yung umuwi ko sa Pilipinas eh, ang ano mo, plano mo magbibit kayo, para mag-swimming kayo. Ay, hindi na tuloy na. Hindi nga nakapagpabunot eh. Oh? Mga Thank you, Lord. Kasap patulog, no? Busog ka talaga yun ha. Ang sarap matulog. Yan, sama. Uy, hindi tayo? Mamaya nakaupo na yan sa puno. Hindi tayo? Yung tent niya. Yung tent nga. Yun nga yung plano, nagdim-dumudin na na. Hindi na lang. Dami kasi natin na pumunta. Hindi na ba ako na nga? Oo, kasi ba't ikaw dapat ang gumawa niya eh. Hindi na- Alam mo naman yun, laging hadlang yan eh. Eh, alam mo nga, laging hadlang yan, dapat hindi na alam mo na. Halos lahat yan, ano ko. Kasi nga wala akong naisip eh. Kasi mga kapilyo. Ay, naisip ko kaya, naisip ko gutom na ako. Umuulan dito ano. Halos. Pero ganito kasi wala dito sa ngayon wala. Mamaya na ulit sa gabi. Yan na yung kanin natin. Meron pa sa ganito. Meron pa yan, oh. Sabi po, Saan pa nga? Chat mo na si Darwin tayo. Pautay naman eh. Kaya, Picturean mo tapos dali mo video lang ba? ate, ikaw na lang, te. Kasi sa kanya mga picture, mga picture eh.
Saan po, te? Aksawan. Aksawan. Aksa. Ay, iba aksawan sa... Aksawan doon nga pala sa atin. Paano? Asan yun? Saan pa pwede mag-drop box? Marami sa aksa. Ay, aksawan. Oy, pa, doon. Yung hilirang yun, yung YKK. Ate, ganun. Tapos talaga. Yung meron ng Kailangan vaccine. mangyari. Paulit-ulit hanggang sa Oo, no. Araw-araw. Araw-araw. Kaya dito makakaipon sila talaga ng presyo minsan. Yung building ng ano ma, ano ba yung ba't ng YKK? Yung apat na drop box? Sabi ko pa dyan, di ba? Sa road, mahirap. Ano gano'n sa road. Sa taas. Mataas. Sa Guarda, te. 7, ay ano, 12, 13, Ganun talaga, te. Talaga paulit-ulit araw-araw. Alam mo yung KFC? Yung ano, yung Jollibee? Malaking royal. Alam mo yung malaking doon. Ay, hindi malayo na ima. Yung ano na sasakyan, bilihan na YKK nga yun. Buti yung tanong ng tanong ko alam, hindi niya pa alam yun dito. Siyempre, nagsama-sama lang siya sa iba. Alam mo ba yung dito? Alam mo ba? Siyempre, hindi. Sasakyan mo. stop na mo. Patingin ako mo. Yung ano, bus stop. Bus stop. Pero adalat ano ka, tampay, ay meron na. Hindi ba may Jollibee doon? Jollibee ko, opo. Ayun doon. May building na yan. Nakapagod. Anong, doon naman yung mga security. Di ba yung ano, Jollibee, tapos yung Starbucks, yung kanilang yun. Yung kaliwang building na yun. Ay, yung sa guard force? Oo, yun. Pwede ka magpasok. Ito daw po. Pero hindi pa yun mali sa YKK pa. Doon lang naman yung hilera yung sa YKK. Malayo kasi yung YKK kasi. What happened? Kasi, Ito, Morais. Morais. Ito na yan. Ito na yung Royal eh. Ito yung bus stop, yung may parang kainan na hilera. Venezuela o din Morais. Dati kasi mo ngayon. Yan, pwede. Ito. At sa paggaling ka sa, kasi magagaling ka sa San Nalo eh. Typhoon. Kasi sasakyan mo din sa atin. Number 2. Sakay ng jeez. Ano yung jeez? Number 2 lang niya. Bababa ka sa Monsil. Monsil. Tapos ayan, marami na rin Pilipino dyan. Pwede pumunta sa kanong dyan. Going dito. Iya, bulsa mo nga itong Punta bulo. ka sa Ano mo? kanan. Merong tawiran doon ditong side. May tawiran. Tapos kanan ka pa. Yung mga building na yun, lahat yun, puro black box. Yung building na yun. Di ba may parang pa-overpass doon? Lalagpasan mo pa yun. Pero hindi ka pupunta sa overpassan. May crossing doon. Kanan mo yun. Hilera yun ng mga bilihan na sasakyan. May sasakyan tapos tatawid ka lang. Bilihan ng mga aircon, mga tawag dito, water heater. Yun. Kung alam mo kung makukuha mo yan, lalakad ka lang, galing ka ng Red Market. Ayan, tuldo tagusan na yun. Hindi mas madali kung magmongha na lang siya. Yan yung sinabi kong mongsin. O, kasi para makatipid sila kaysa yung bus ng bus. Pay mo lang yung dito side. Pero ang sasakyan mo, yun sa may typhoon. Ayaw. Typhoon. Gusto mo mag-bathing suit? Na ano na siya yung pampers niya? Patanggal mo na yung pampers. Okay po, mama. Ito, ma'am. Ano po yun, ma'am? May dala siyang pampers. Wala na. Bago kayo, kaya ang ulit sabi siya, nasa sa may pampers. Ay, no, nakapampers. Sabi mo, pag napalit ka, wala ka naman palang laman. Anak, sayang. Hindi mamili, pag nasa swimming pool ka lang mamili. Huy, Mia, tinuruan ng mali. No, sabi mo bawal. Huwag kang iihi doon. Magsiswimming ka na saan? Yan lang Facebook mo, te. Te, Ikay. Hintay. Ikay. Facebook mo, te. Swimming na raw siya na. Librela. Oo. Ay, mo na sila mama mo. M-I-C-A-E-L-L-A. Lapin niya. Napansin mo ba kung kasi yung lumaki yung bulan? Sa may bungan? Sarado. Ano? Sarado. Ano ba?
Yung bungad, sarado. Try mo kayo bilhin ng yelo. Eh, dadalabas naman tayo eh. Baka mamaya tayong lahat tapos sarado pala. Sarado nga. Ate, Ano di ko ba eh. tayo lilipat? Ang sinasabi ko, pupunta tayo lahat yung mamaya sarado pala doon. Kaya nga tayo nagpunta dito. Kasabi mo, swimming, kasi di ko pala sigurado. Hindi naman ako dito nagtatrabaho. Doon oh. Dati ayaw na ayaw niya mag-swimming. Takot na takot siya sa wave. Ngayon, pag mo pa lang sa buhangin, di ba umiiyak yan dati, no? Ayaw niya sa tubig. Sa ba? Dati. Nung pag-ibig ko sa Pangasinan. Say, mama, punta ko dito na kapag Kumakain ako. Ikaw na kaya, Kikay. Kumakain ako. Ako pa pupuntahin ko. Kay urong nga. Dagan ako. Mama, naka-tissue mo ba? Ayan. Ayan. Sayang to. Kaya naman. Ayaw ko na. Nakigara tayo. At yan, ikaw dapat kasi sa mama sakit eh, kung marunong mag-Chinese eh. Ano mo kung bukas eh. Ano ka, mapura ka? Pakapag-Chinese niya. Kayo. Ako mag-Chinese eh. Sa akin naman eh, talaga niya atin na ano. Sakto sa akin yung bluma niya. Hindi mo naman pasibagay sa lamin niya? Oo, bago. Nasa Pilipinas. Ganda nga eh. Katulad dun sa'yo,
Tingnan mo yung frame niya, makatulad na sa'yo. Ano, matanda na, ganyan frame niya. Ay, yung luma niya, ay nasa akin na. Di ba kakapagawa niya nga, ito kanya pag masaraw. Maganda rin yung sa kanya yun, nagbablock din yun. Kaya lang pataas na yung grado nito, 50 lang yun, ito 100 na. 100 na siya, lumala yung aspect position niya. Ate, punta kayo tayo doon. Tara. Ate, ito marunong Chinese eh. Matawag mo naman ako doon. Ano dyan? Ganun yung natuto. Sige, madali lang. Kasabay nga, ganito. Hindi, ganun din wala ko sa bahay. Balik ka na. Iyan yung cellphone mo. Yung cellphone mo. Ha? Muna para kung tayo dito, papuntay namin kayo. Oo, ma. Okay. Sasyan po kayo para tama na na. Ako kukuha. Gusto niyo yung one? Ayan na. Ako na rin niya. Ano na? Babalik ko na tayo. Pala yung passport niya nasa akin. Oh my God. Ayun ba? Wala na alam. Hangin. Maantok ko sa hangin. Green skin. Green.
Meron pa kayo naiwan doon na ano? Na ihawan? Wala na. Beautiful Kiray, Kiray, tapat kayo dito sa ano? Ano natin? Lalakad ako doon. Ay, sige po. Lilibot ko sila. Papaglingon nyo, wala na yan. In ko nga to, nahirapan ako. Nakalimutan ko i-horizontal. Guys, I will reset. Hindi ko pa ito na
tayong ano, yung tawag doon, yung speaker, di ba meron doon? Malaki. Aksa Beach. Arwina, magandang shout out. Sumama rin sila Dennis doon. Sa atin ba yun? Kala ko. Sa atin? Sobra dito. Ayan mo dito. Sumama rin sila Dennis doon.
How are you, Halfway? Thank you, Halfway. What are you doing, Halfway? Wait, I cannot hear. Wait. Bonjour, madam. Bonjour, Halfway. Barbecue. This is a Haksa Beach. About to cook dinner. Oh, you want the dinner? This one, Halfway. There's a lot of food. What do you want? Oh, yung ba tayo nabuksan yung chichirya? Ang daming chichirya. Ha? Dami pa. Ayan, ang daming chichirya. About to cook about. Tika, ini bang wadan. Tika. Chika. Pama. There's a lot of food, Halfway. We have a music. What time is it now in the Halfway? In your place, Halfway. What? PM in the 6:13 PM. Oh, it's dinner time, Halfway. Here it's almost all time. Here is 2:15 PM. Antok talaga yung hangin. Nantok sa hangin. Sarap matulog. I'm feeling sleepy, Halfway. Remember, 10 hours. Yung live ko kagabi. Color. Oo. May kasama ako sa ano? Sa family. Ito yung kagabi. Kaya walang tulugan. Ayan. Kagabi. Yung mga kasama ko. Yan yung mga kasama ko kagabi. 10 hours. Yung nagdando na ako sa bahay, sila nandun sa vlog ko. Sila. Kaya bumaba ako kasi wala na, nagsibabaan na sila. Naka-open yung laptop ko. Nandun sila sa laptop ko. Kaya bumalik ako. Wala na eh. Kaya pinatay ko yung sa laptop. Inabot ng 10 hours. Ito, kaya wala akong tulog. Hindi, okay naman. Kasi nag-uusap. Usap-usap. Yung isa, dalawa nasa London, yung isa sa Australia. Kalong ko saan? Nako. Mga kaibigan ko. Sama mo tayo. Ano to pag dito?
Bahala na siya kung di siya tumino. Basta gagawin ko yung mga obligasyon ko para sa kanila. Hanap na rin. Maghahanap na rin. Dito, sa Bugao. Ikaw po, Oo. Bakasyon. July 26. 15 days. July 26? Bakit? Hindi niyo tatapusin yung ano? Iman? Ano 23? Days? Ah, si ano? Akala ko ano, sino magbabantay ko diyan? Ganon? Alam ni Mia. Oh. Kasi kami ang balik pa namin, August pa eh. So walang magbabantay kay Mia. Lilipat tayo? Kala ko maghahanap ka na rin dito. Asa yung mga gamit? Ano yung bag? Dito yung mga soft drinks. Ano yun ito? Kaya ano, ate Pia. Pakap. Yung mga ulam dyan na. Ay, kakap. Ano rin ito? Kapit kayo di rice cooker. Ha? Balang kagit ito, ante? Bakit sa dyan? Yung mga ano ako na dito. Kung ito, itapon pa na. Ay, wag. Toyo. Yan, mamaya pa kakain pa sila. Kuya mo. Diyan na lang sana. Ha? Akin na yung mga plato. Pasok ka. Diyan mo na kaya yun. Ayun. Banlawan ko. Yung mga damit ni Ria. Saan ka rin ka? Kanina yun? Tukok kanin po yan. Parts. Hello. Ito.
Ito, sa dami tibiya. Ito. Masapit siya, ito na lang. Mia. Ayun, di magtulak man aliyan. Alam to. Yung tubig ngayon, Dennis. Yung tibiya yun. Tubig. Pag nagigay ko dito. Ayan. Wala na. Okay na. Yung ihawan, wala na, Dennis. Yung ihawan, wala na doon. Tara. Tumatawag sa iyo si Dennis, si Bia. Tumatawag sa iyo? Tumatawag sa akin, hindi ko masagot. Fast break. Interception de Fernandez, Castillo Nova. This is Jack. Giving the pass. Number one on the sideline. Wow. Here comes Miguel. On the other hand, Miguel. Motion carry from the shot line. Miguel now in the music. Kick up number 39. Out now. Ay, ang init. So hot.
na ba? Kiray. Saan pupunta ito? Saan pupunta? Uuwi na? Ito swimming pool eh. Dito. Tawagan mo. Ito nga, sagutin mo nga si Mia. Ito, tumatawag eh. Kanina pa. Ito. Pindutin mo. Tumatagak-tak na pawis ko. Ay, Diyos ko, kala ko ba naman dito lang? Talaga to si Mia? Sus ko dahil. Sana sila, antayin na lang natin sila dito. Gigigil na ako. Ha? Dali. Pawis na ako. Sa bungad. Sus. Hindi ko pa naligo sa swimming sa dagat. May bayad ba yung entrance dyan? May bayad? Hiningal ako ng hinayupak na to. Tumatakag-tak na yung pawis ko sa ano ko, sa singit ko. Ay. Kahit kailan tuksimiyan to? Akala ko dun lang tayo. Dito na kami. Ang init-init dun. Dito oh, sa gilid oh. Ayan oh. Presko, ayan oh. Ito. Kailangan doon sensitive. Dito na lang tayo. Ay, wala rin kasing wifi doon, kuya. Wala silang wifi doon. Pinagod nyo lang kami.
Papunta na daw si ano to. Mama, ano mo mabinilang ka namin swimsuit? Wala na akong pera. Bakit sinabi ko ba sa inyo bilan niyo ako? Meron ako. Ikaw ano? Bawal nga yung dala mo. Bawal na Ay, di naman ako maliligo, di ba? Hindi ka rin makakapasok. Hindi ka makakapasok. Kahit Hindi ka rin makakapasok sa loob kahit may hindi ka magliligo. Oh, Sino? May mag-swimming sila? Swimming ka? Hindi. Kahit hindi ka mag-swimming, magpasok lang. Gusto pumasok. Pero, magkano ba yan? Sandaan ito. Kailangan naka ano. Suotin mo na lang. dun sa ano? Dun sa Sa Chokban ka na din? Party niya eh. Ay, di nag-swimsuit kayo doon. Ako, pinahiram ako ng damit. Yung sa ano lang, dry fit. Dry fit nga ako. Kasi ayaw naman nung kailangan ako doon. Nakapasok. Nasikito na doon. Ay, ha? Doon, sisiling ka? Hindi ate. Kahit pasok lang ayaw mo? Mamaya ate. Hanggang 4 lang yan. Ilan ba? Ate, siyal daw. Ay, hindi ako itinil. Sige. Pasok ako tayo. Kaya mo na yan. Ate, kami pagbabanti ba? Pinagpawisan lang ako dito sa kapakalayo. Sana tayo, mainit dito. May tao. Ayan, may tubig. Dito ilaptan niya ako na. Yung table. Dito. Mainit din. Ayaw rin maligo. Ayaw mo, hindi maligo. Kasi ayaw mo, hindi talaga. Kaya ayoko, kaya doon, papalik nyo. Maliligo. Doon no, yun no, may damit ka. Okay lang, hindi ako maliligo. Hindi daw siya maliligo. Maliligo tayo. Kailangan makasuot ka lang eh. Pumasok ka lang. Nagkabahan. Okay, May. Nakandiro. Hindi na, hindi ako papasok. Hindi, nangyayari. Hindi ako. Sa'yo ako maligo, bakit ba pinipilit mo ako? Akin na! Busy to. Baka. Ayoko naman kasi mali. Bakit bantayan niyo itong gato? Itong mga to, hindi ako maliligo. Sayang. Hindi ko naman, Wala bang entrance? meron, yun. Itong pagkain na yun. Kumain na si ano, dumating na siya. Sit ka, Weng. Kanyan? So, yung aking, ay, Diyos ko, so, pawisan lang ako. Maliligo ka na lang. Ha? Maliligo ka na lang doon. Ang pa nga ba? Ano? Ang istelag na ako. Kanina pa tanong ng tanong, ayoko nga, ayoko. So, lalagay doon. Ay. Dalhin ko na nga pala ito. Pala yung dalhin.
ventilador. O, ito, may pamaypay dito. Hindi, kukunin ko. Pamaypay? Kunin ko na itong aking pang-vlog ko. Ano pa, anong itong bag ko, ha? Andyan yung mga kayamanan ko. Awin, kain ka na. Kikay, wala na akong bariya. Tagaktak yung pawis ko. Ha? Pagkain niya. Kuda itong nagpalisan lang ako. Namamangungay. Baka na. Diyan eh. Ito. May bayad pala 15. Entrance fee? Punta kay Liya. Dito. Barang ang danto na. Akala ko inano ka na ni mama mo sa kumpanya. Yung kota dito. Oh? Ganun? Kaya... Siso ah. Đi ra à? Đưa ra bạn giấc cô. Oo, dun. Hindi siya comfort room. Siso ah. Chi sổ. Hay à? Chi xiong. Dito daw, dun. Chi xiong. Dun. Iihe, siso. Đi xuống được hả? À. Dạ. Đi chỗ làm bài thôi. Tao là halika. Ngo. Mo? Ta. Sau khi mình là kiểu dạng siêu. Hả? Yes. Tao à. Đi là sau thì đi là liền mì bái quay nó đi làm bài á. Mai ta. Bài đô lá, bài đô. Cho lá. Tụi mình chút chỗ chỉ nha. Si Chola. Đi pi ban của ok rồi. Ho. Sila Mia. Naliligo ka rin? Mia. Madala mo. Ay! Mama, ano sa mga naibig? Kala mo pinayaran dito yung bread lahat. Ito ko naman kasi sinabi, diba? Baka kaya nga tayo nagpuntaan na ng pabibin niyo. Halika na ako. Antayin na ako! Pagdalayan ko! Ito si mama may plastic. Dito yung plastic. Dito. Okay? Bawal na daw. Ay. May nakita akong kasi dito na. Parang color green. Baka nga. Saan ba pwedeng lagay mga gamit? Diyan nga ang locker. Ang kulit-ulit. Kunin na lang po yung mga importante gamit. Ibigay mo lang po. Pwede ba doon na lang? Oo, o kaya dito. Paiwan mo na lang kila, yung kila... O ikaw lumabas. Pwede ba lumabas? Sabihin nyo lang yung lagyan nyo lang yung gamit sa labas. Okay naman. Ang bawal ka mo. Pero pwede magdala ng cellphone. Ay, Nilalabas mo, hindi na. Ano ba?
O, ba't pagkapagdalal ka pa? Ay, ba sabi niyo? Hindi, akala ko pinalabas mo na. Hindi, kung maglalakad kayo, huwag niyo na ilabas yung gamit. Nalagyan niyo doon sa lager. Pero yung 5 niyo mamaya, pag-alis ko, kukunin. Hindi. May bayad. Ay, babalik din yung Hindi bayad. ko bayaran. Oo, kukunin niyo din yung 5 niyo. Pang-lock niyo nga lang. Okay, okay. Iwan na lang para mas okay. yung tuwalya na lang ang ianoy mo. Kaya mo nun. Tuwalya pwede magdala. Kala ko hindi pwede. Tubig, mga ganyan, mga gamit, pero pagkain. Bawal din picture. Hindi alam mo naman naman. Hindi naman magdadala. Hindi naman kasi. Ito naman. Pag namin pinili dito. Saan ka na? Arakan mo nga ito, Kikay. Huwag na lahat naman. Ay, bawal po tsinelas na. Pwede po. Pwede pa. Ay, mababasa. Ay, dito. Pwede po dito? Pwede pa. Ano sila, Bill? Ano sila, ate? Sino ba iba? Ay, wala lang. Ano ate? Ma! Ano sila ate? Asa sila ate? Meron pa ba ibang swimming pool dito? Ay, ayun. May mga ganyan ako eh. O, kunin mo naman to. Kunin mo naman ito, Abila. Kasi basa kamay mo. Ay, ang init ang cellphone. Nakapili pa doon sa bag ko. Oo nga, nandyan nga. Doon ka pumupunta. Saan sila wala? Saan pwede yung patong tumiya?
Nakita. Ano? Sandali. Hi Ganda, thank you. Hi Ganda, thank you. Kung makita.